Waray-waray, liniban-liban, di makulit, ikasarangkay, nag-iinom, sinagtitipan, at kaminaw, mawara. Ano ba? Picture ba? My God guys, nakakaloka talaga Sir Marvin. Okay, it's already. The time is 4:53. We're actually about to go home, but suddenly we drop by. Ano? Drop Oh, by. we drop by at Bacayaw Beach. Look guys, natimingan talaga namin na low tide siya. Kaya kung makita natin sa side, sa background ko, tingnan nyo, napakaganda guys. Ano to? Ano to? So, actually, ano? Ano kami juice kasi ako? Oh, sige. Sige guys, so here's the update of what happened a while ago. Actually, unfortunately, we didn't make it. But the good thing is that we did our best, our very best. Hindi na masama, ilang teams kami. Actually, we're 10. Over 10, di ba? We are 10 teams. So, nakadalawang panalo kami against Hernani and Kabay. So ayun, actually di pa talaga kami uwi ngayon, hindi kami natalo. Ano pa? See guys, ang ganda talaga dito. Pwede siyang pang beach volleyball. Malawak. Malawak ang sand. Ang sandbar. Gusto rin pag high tide. Hi baby. Ano, salo ba tidak? Bu. Secret. Sige na. Tinapundan po. Sinta mo kita nga to? Hulo! Gaga, sige na. Baka may just ako. Tatawid kami oh. Ang lamig ng water. Hala? May maliliit na mga tadpoles. Tadpoles ba yan? Oo. Hala, salingin. Gura na. May just kasi ako. Kaya hindi ako makaano. Harita ang gala kasit medyas kawaray mula. Gura na. Sayang oh. Paluag. Bilis! So guys, hoy! To be lahat, Charez. Ilog po yun. Ilog wala pong nabubuhay na tadpole sa dagat. Sa bagay. As far as I know. Ang ganda talaga dito guys. Kung makikita nyo talaga ang lawak ng sand. Ayan, nandun pa yan. Kasi nga low tide siya. And besides, mayroon tayong makikita na parang bahay kubo ba? Or cottage doon na nakapatong sa ibabaw ng bato. Ayun. So ayun guys. Ang tawag po dyan, as far as I remember, is KitKat. KitKat ba yan? Oh, yan yung tawag nila. For you to be able to go there, Chares! We are going to ride a boat. Yeah. Kailangan mo sumakay ng boat. Unless gusto mo kung swimmer ka. Pwedeng languyin. Pwede languyin. So guys, napakaganda talaga dito. Natin Philippines Philippines tourist spot. Sceneries. It's more fun in the Philippines. Oo yan. Hala! Malalim na pala siya. So ayan.
Ura-ura. Samar, no? Hi guys, again. Natapos lang namin ng picture taking. Kasi kaming dalawa lang. Hindi lang, hoy guys ha, hindi lang kami dalawa nandito ha. Marami kami. Lahat ng ka-teams ko andito. So guys, this is John Ray. Yes, the middle blocker of Team Rocket. This is Miss Kabilogan, the Power Ranger of Team Rocket. This is Ruel. Ruel Chak. Dida man kamo, dida kamo picture kamo dida bato. Gura na. Matagumit ako na ano? Yes. Pero water. Hindi man nausa. Ayaw gada man. Tuhod ba? Sarang hirap niya ba? Sugad. Ayaw, parot ka dito. Tuhod lang, arik dito. Wala. Sugad man yun. Wow! Sugad ba? Yes, hirap pala ba? Tapos iwad. Sugad. Iwad. Sige na, sugad. Kita na di. 1, 2, 3. Tumba pa daw, tumba pa yung ulo. Ayaw, gago. Sige, kita nga di. 1, sugad. Pierce. Gagi mo, Pai. Ako rin ako mag-reply. Yan, tarin tayo to. Sir, picture daw. Ano mo pa man adiya kan May video ka? Gura na dito na. na ba yung rapat 7? Ano sa ganap? Pagplano ka mo, ti manamak nagplano una. Wow! Tag-usagad at pamamarayaw. Lingkod na. Picture ako minor pa. Gura, kadi. Ay gagamiton adi? Iglurok tag na daw. Iyo. Alam mo, pipigyan ako sa luban. Kinakita ka namin na cellphone. Ano ay kami na cellphone? 1, 2, 3. Asti. Di ba ang hindi ako? Sige, atras pa. Dito mag-stay dito ng mga bato. Ada na tayo dito pero tagi-regat sa laro. Napunta na po ako dito second time. Well, my very first time ay nakikain lang po kami dito. Yes, here at Bacayawan's Cove is very rich in ano ba tawag yung parang kabibi? Bilao ba ang tawag dyan? Yay. Bilaog. Ano? Bilaog. Ang putik mo aram. Pero siya lugar ang kapang ang gugti. Kaya po tinawag na Bacayawan because it's rich in vitamin C, protein, and iron. May nadinig ko anya ada Google mo. Very 5-star ito niya era ko ano. Oh, pwede na. Oo mo sige, di ba? Kasi hindi an may dahat nga mas ba dito ang mga higdaan. Awan pwede mag-overnight. Oh, look. Astig. Ano na, gura na kita. Kasi mayo. I shall return. Sige, pagkatabok ka mo.
Welcome my back. Wila picture kayo tadi dito. Oyo ko ba. Sino dito na nga tanong? Tara wila. Dali na. Tara. Sino mat ma-picture? At tuman ni genre? Kaya genre. Lasay kasi PR kaya na. Di Mark na, dili Mark. Oh, yes sir. Tara na. Mark, dili picture. Dili picture niyo Mark. Portrait awan ng photo. Hey Mark. Ay magsugad. Akot Mark. Puta, kaya di ka matutuhay dito. Lo, ikaw mo? Paya na lang kami hiton. Happy ka lang. Tara na! Huy! Tara na. Hello! Huy! Yan tokbong katsa na. Ano ha? Lo. Aswang? Ah, bao? Dili ba talaga tayo matao? Oo. Ano sir? Pinatuod. Ano? At tadi ka mo nakita, nakakuan man itong contact lens. Ayaman. Hey, birds. Pero may mauro. Para ka babae, natok daw na Agad na. Balik kita nga dito. At may barko nga. Elemento. Usahay na sulit siya nga ito. Kaya na nga dito bridge. Pwede ka magbaluto ka lang nga ito. Hanging bridge may da.